Araw sa ating lahat. Ano nga ba ang cybercrime? What is cybercrime? Anong unang-unang pumapasok sa ating isipan pag naririnig natin ang salitang cybercrime? Cybercrime refers to the illegal activity carried out using computers or internet. Ito po yung mga ginagamit nating gadgets at yung mga kinokonektahan natin na internet. Yun po ang napapaloob sa ating cybercrime. Ito ang ginagamit kadalasan ng mga cybercriminals. Ranging from rogue individuals to organized crime groups to state-sponsored factions, uses techniques like phishing, social engineering, and all kinds of malware as part of their cyber attacks. Find out how cybercrimes works and how to protect yourself from it and comprehensive security malware. What is cybercrime? When you hear the word cybercrime, ano nga ba ang iyong unang naiisip? Ano ba ang naisip mo kung ano ba ang itsura ng mga gumagawa nito? Naka-hood ba? Naka-bonnet? Hindi po. Hindi po sila basta-basta ang mga kriminal lang. Ang mga cyber hackers natin ay gumagastos din po. Malaki ang kanilang ginagamit na inarirelease na pera para sa mga ginagamit nilang bagay-bagay. Cyber criminals buy and sell malwares online. Generally, also trading services that test how robust a virus is business intelligence dashboards to track malware deployment and tech support. Right crooks can contract a criminal helpline to troubleshoot their illegal hacking server. So, ang ating cybercrime ay madaming branches. Pero sa ngayon po, ang aking i-discuss lang po ay ang napapaloob sa mga estudyante ng nating eskwelahan. Unang-una po, ang kadalasang nakakasangkutan ng ating mga kabataan ang ating cyberbullying. Cyberbullying, ano nga ba ang cyberbullying? Cyberbullying po, ito po ang posting ng mga cyber harassment, also known as cyber online bullying. It has become increasingly common, especially among teenagers, lalong-lalo yung ating mga estudyante. Ito po ay ang tinatawag na digital sphere, expanded technology, has advanced. Napaka-advanced po ng ating teknolohiya ngayon na kaya mo nang basta-basta pag ipinost mo ang isang bagay, makikita na ng mga tao agad-agad. Cyberbullying includes sending, posting, sharing negative, harmful, false, or mean content about someone else. It can include sharing personal or private information about someone else, causing embarrassment or humiliation. Some cyberbullying crosses to the line into unlawful or criminal behavior. So, ayan po. Ano nga ba ang pwede nating gawin para makaiwas sa cyberbullying? What can we do to protect ourselves from cyberbullying? Set private settings. Sa mga bata, parents teach children not to talk to strangers on the street. So why don't we talk about the same rule but for the online space? Ibig ko pong sabihin, hindi po, wag po tayong basta-basta makipag-usap sa mga tao, lalo na kung ito ay nakakonekta sa internet gaya ng video call, o wag po tayong basta-basta magbigay ng mga pictures. Turuan po natin yung mga bata na wag basta-basta magbigay ng pictures identity nila sa internet, lalong-lalo na sa mga taong hindi nila kakilala. Pangalawa, do not answer. Why do not answer? Kapag nag-react ka sa isang post, diyan po nag-uumpisa ang ating cyberbullying. Diyan po nag-uumpisa ang magre-replyan, magsasabihan ng masasamang salita, hanggang sa mamaya sasabihin mo na bully ako sa FB o kaya sa ating social media platforms. Block the aggressor. Complain to the moderators. Unang-una po nating gagawin kapag na-post ang ating mga larawan o ang ating mukha, identity, sa internet at merong nakapaloob doon na pambubuli,
ang unang-una po natin gagawin is block the aggressor. Iba-block natin yung tao na ito upang hindi na po niya hindi na po tayo magkaroon ng more conversation na pwede pang mapunta sa ibang usapan. Ikalawa, pagka-block mo ng moderators, sabihin mo sa mga kamag-anak mo o sa mga kaibigan mo na nakabasa ng post na iyon, na nakakasama sa iyo, na hindi po ako ang nag-post niyan. Gaya ng sinabi ko, hindi ako ang nag-post niyan, meron pong ibang tao na nag-post niyan sa social media. Take screenshots. Para mapatunayan natin ng cyberbullying, kailangan po nating mag-screenshot ng mga conversation. O kung ano man yung ipinost, ay dapat po nating ini-screenshot para po gawin nating evidence kung sakasakaling kailangan natin na kasuhan o filean ng asunto yung tao na nag-post ng masama tungkol sa atin. At ang pinakamagandang gawin natin, temporarily delete or deactivate your account. Bakit? Pag na-deactivate yung account natin, ibig sabihin, hindi na siya basta-basta makakapag-post sa'yo, makakapag-react sa'yo. Hindi na siya pwedeng mag-post ng iba pang bagay tungkol sa'yo kasi deactivated yung account. Ano ba ang pwede nating gawin bilang magulang sa mga anak natin na biktima ng cyberbully? Unang-una po, as parents, support yung ating anak. Ibigay natin yung emotional support. Kasi kapag meron silang suporta galing sa magulang, hindi po sila basta-basta susuko, hindi po sila mag-iisip ng kung ano-ano na ikasasama nila. Ayan. Punta naman tayo sa ibang type ng cybercrime. Ito po ay ang ating cyber libel. Meron po ang cyber libel po ay isang krimen. Cyber libel po, it's a crime. Online cyber libel as a cyber crime in the Philippines, definition requisites application of penalties. Ibig sabihin po, meron pong penalty ang cyber libel. The crime of libel of the Philippines is defined and penalized under Article 353, definition of libel. In relation to the Article 355, libel means of writings or similar means of the revised penal code po. There was a debate whether the required publications in a libel encompasses the internet, which was not yet in existence when the RPC was enacted. Yung ating pong cybercrime ay under Republic Act number 10175, also known as Cybercrime Prevention Act of 2012. This article discusses the definitions, elements and requisites and applicable penalties for online libel. Criminal libel is defined as a public and malicious imputations of a crime or a vice or a defect, real or imaginary, or an act of omission, condition, status, or circumstances tending to cause a dishonor, discredit, or contempt of a natural or juridical person, or the blacken the to blacken the memory of one who is dead. Libel po, ito po yung sa cyber libel po, ito po yung posting ng isang bagay na hindi naman makatotohanan sa isang tao. Kumbaga, pwede itong chismis, pwede rin itong kasinungalingan, pagdadagdag ng hindi naman katotohanan sa isang tao. Kumbaga, siya magnanakaw kahit hindi naman, yung batang yan hindi na umuwi sa bahay, rebelde, parang ganun, which is not true naman. So, kapag may mga ganun po tayong mga bagay, pwede po yun na ipasok sa cyber libel. Hindi, cyber libel po, hindi siya
basta-basta ano lang, hindi siya, ibig kong pong sabihin, cyber libel, yung mga chismis na pinopost nila, hindi naman katotohanan. Hindi siya acceptable sa isang tao. The Cyber Crime Prevention Act of 2012 defines and penalizes cyber crimes broken down into three main categories. Ang unang kategory natin is system-related offense. Illegal access, illegal interception, data interference, system interference, misuse and devices, and cyber squatting. Ibig sabihin po, ito po yung tinatawag nilang hacking using the system. Meron tayong mga malicious malware na ginagamit ng mga cyber hackers para mapasok yung iyong profile at makuha yung mga identifications mo at gagawan ng malicious malware. Computer-related offenses, forgery, fraud, and identity theft. Ito po yung sinasabi ko kanina na i-hack yung identity mo. Kukunin yung identity mo, magpapanggap silang ikaw at gagawa ng krimen para ikaw ang mapagbintangan sa mga ginawa nilang krimen. Content-related offense, cyber sex, child pornography. Ito po yung pangatlo, content. Andyan po yung ipopost yung hubad na larawan mo, ipopost yung larawan mo na may kasamang kabulastugan, may ipopost yung larawan mo na nakikipagtalik sa ibang sa opposite sex, parang ganon. Definition of online libel. As provided in section 4 of C of RA 10175, online libel, the unlawful or prohibited acts of libel as defined as Article 355 of the Revised Penal Code as amended committed through the computer system or any other similar means which may be devised in the future. The cybercrime is simply called libel under RA 10175. Yun po yung ating cyber libel. Susunod naman tayo sa tinatawag nilang phishing. Ano nga ba ang phishing? Hindi po to yung namimingwit ng isda. Joking aside, hindi po ito namimingwit ng isda. Yung phishing po natin is a sending of messages that look like they are from legitimate company or website. Phishing messages will usually contain a link. Kapag pinindot mo yung link na to, i-redirect ka sa ibang link kung saan doon na gagawin ang krimen. Pwedeng i-identity theft ka o kaya kukunin yung mga profile pictures mo, gagamitin nila para gumawa ng krimen. Kadalasan sa phishing ang kinukuha po is yung personal information, lalong-lalo na yung mga credit card numbers. Yun po ang iwasan natin sa phishing, lalong-lalo na yung mga bata. Ngayon, kalapindot na lang, sasabihin nila, makikita nila sa message ng mama nila, "Mama, nanalo ka sa copy ko. Meron siyang site na ipipindot." Pagkapindot niya sa site na yon, i-redirect ka na, kukunin identity theft ka na, kukunin na yung mga informations mo, maghihingi siya ng bank accounts. Which is, kailangan mong i-enter yung bank account mo para maihulog daw yung pera. Which is not true. Kapag nakuha yung bank account mo, uubusin yung laman ng bank account. Payo lang po, kung sakaling ma-encounter natin tong mga ganito, never give your bank account number, lalong-lalo na yung password. Bahagya po akong lilis sa ating mga discussion. Kasi kadalasan po itong nangyayari ngayon sa mga kabataan, lalong-lalo na yung mga na tutuwa sa maliit na halaga, lalo pag nanalo. Ito po ang nangyayari kasi, lalong-lalo na po yung mga GCash account natin, nauubos ang laman. Bakit? Kasi naishishare yung one-time PIN. Yun po, yung one-time PIN natin is private po yun. Once na binigay sa atin yun,
wag po nating i-share sa ibang tao. Kasi yung one-time pin na yon, yun yung code mo para ma-access mo yung bank account mo, GCash mo, para mailabas yung pera o kaya magpasok ng pera. Wag po nating basta-basta i-share yon. Pangalawa po, ugaliin po natin mag two-way authentication check sa mga accounts natin. Ito po ay meron sa Facebook. Pwede nyo po siyang i-search sa Facebook, two-way authentication. Si two-way authentication po, kapag merong nag-login sa account nyo nang hindi nyo alam, mag-kokon siya sa inyo, mag-notify siya sa'yo, at hihingi ng one-time pin para mailag-in yon. Kapag nagkaganon man, kapag may nag-login sa inyong account nang hindi nyo alam, at least, mag-notify siya sa inyo. Pwede nyo siyang i-block. Pwede nyo ilag, kung kayo man yon, ilag-in nyo. Pero kung hindi kayo, just click no. Para hindi na siya mag-login, ma-protect yung account nyo, yung identifications nyo. At ito pa, isa pa po, iwasan na lang kung sakasakali po na may fail tayo na masasabi na gustong iparating sa social media, wag na lang po. Wag na lang nating i-post. Sabi nga po nila, think before you click. Once na na-click mo na yan, na-send mo na sa social media, in just a millisecond, mababasa ng ibang tao, marireceive ng ibang tao, dyan din nag-uumpisa ang cyberbullying at ang cyber libel natin na kadalasan na nakakasangkutan ng ating mga estudyante. Hindi lang po mga estudyante, ang atin din pong mga guro. Kung meron ka mang sama ng loob sa isang tao, wag mo na lang i-post. Better do it on a personal way. Puntahan mo siya, kausapin mo siya, wag idaan sa social media. Kasi pwedeng makasuhan ng cyber libel. At saka pwede rin makumit yung cyber bullying. Yun lang po. Ako po si Police Corporal Police Staff Sergeant Andrew V. Velasco, ang inyong cybercrime analyst ng Mangaldan Police Station. At sana po, ito lang po ang sana po tandaan nyo sa discussion na ito. Think before you click. Thank you po.